Tawag namin dito ay tinubong. Madalas hinahanda ito tuwing Pasko. Ganito ang tradisyonal na pagbubukas nito. Ipukpok nyo lang sa mga matitigas na bagay. O kaya, kung matigas ang ulo ng asawa nyo, pwede naman doon. Pero itong alaga ko, akala niya sa kanya ako ipupukpok. Oh, ayan, ganyan. Oh, nag-crack na. Kaya, bibiyakin lang natin ng ganyan. Oh, side by side. Oh, 'di ba? Ganyan. Oh, 'yan ang laman. Napakasarap. Oh, pwede nang ikape, guys. Ipainit lang sa oven kung matagal nang naka-store sa ref para lumambot. Sino sa inyo ang may alam nitong pagkain na ito, guys? Oh, mga pagkain ng mga Ilocano. Tapos ikastam ne, dayta luwadam lang ti imam, tabaka maipas ka, di kanto ke masugatan, tanatadem. Dayta bulo, tadem dayta. Kasta lang, santon, painit tayon, tapos at kape tayon. Di pa solve the cravings tayo nga Ilocano nga dayo jay lugar tayo nga Ilocos nakitay taga abroad may ilaw dati kastoy nga mamakan. Payain nyo laeng ta agtiltilmon kayo laeng kas makita yo mat nagtangken paling nga iba to syempre napalo nang tayo dayta nagkimas en may kape tayo pay guys.